Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Bayan ng Kinapundan, Eastern Samar, Happy Fiesta. Ang simbahan ng Kinapundan. Ayan, inaayos ang lugar sayawan ng Kinapundan para sa mamayang gabing sayawan. So guys, mapapansin nyo, ito lang yung bayan ng Eastern Samar na puno ng pader. Mga sa tawagin natin, bayan ng mga pader. Kinapundan. Dunganon Bank. Oh, shout out. Punta rito dito sa bandang main highway. Oh, tingnan nyo guys, oh. Pati sa kabilang kalsada may pader pa din, oh, ayan, oh. At dito makikita ang malawak na rice field, ang ganda ng view. Rice field ng Kinapundan. Wow, ang ganda ng view.
Ayan o. Tacloban City going to ayan o, kaliwat kanan, pader, parehas ang design. So ayan, nalabas tayo ng highway. Dyan ang palengke ng Kinapundan. Palengke ng Kinapundan. Ayun, doon papuntang, ano yan, Hipurlos. Papuntang Hipurlos doon, malayo. So ayan. O, dito tayo, pabalik na ng plaza. Ayan guys, dito tayo magtatapos ng ating content sa araw na to, ang fiesta ng Kinapundan, bayan ng Kinapundan. So guys, wait up, subscribe. Thank you.